welcome back to my channel. And for today's video is itetest natin itong brand ng Music Flower na rotating comb. Ito yung box. Ayan. Yung gilid, yung likod. Ayan. Ang shade na kinuha ko is 3. Ayan. Kasi yung nasa baba, yung manufacture date tsaka expiration date. Yun, dark brown ang kinuha kong shade. So, pag binuksan mo yung box, ito siya, nakaseal pa. Nakaseal yung pinaka-item. By the way, ilalagay ko sa gilid kung saan ko siya binili. Sa isang online shop, sa Shopee ko siya binili, yung Hot Finds Manila. Ang hilig ko sa Shopee, no? Kasi doon ako nakakita ng original na products na mas mura mo mabibili. So, ano ko na. Habang pinapakita ko na, nandun nga rin pala yung available shades, tsaka kung magkano. Bubuksan ko na tong ano. Ang hirap pa, masyadong madikit. Ayan. Dito lang muna ako sa gilid habang pinapakita ko. Ayan. So, ito na siya, guys. Okay, ayan. Pag binuksan mo, ito yung tsura. Weird, no? Paano ba to? Umiikot ba to? Wala pa siyang lumalabas kasi kailangan mong i-twist. Para siyang ano, alam mo yung sa mga suklay na ano, yung suklay actually meron pa rin naman ngayon. Pero hindi siya yung umiikot talaga. Ang iikot ito, para dun lalabas yung product. Swatch tayo. Ayun, naririnig niyo. Ano ba lalabas yung product nito? Humihigpit. Wala na yung tunog. Ano ba? Meron na ba? Ay! Nabuksan ko na pala. Ano ba to? Wala nabuksan ko. Ganun habang iniikot ko na. Kailangan madiin. Para umangat yung parada. Ayan na! Ang dami. Super, parang icing na matigas. Sorry. Yung swatch nung gagamitin kong foundation, yung swatch nung gagamitin kong highlight, and ayan. Yan yung shade. Super thick nung texture. Ayun. Grabe. Ano ba tong ginagawa ko sa lumen? Konti-konti lang, dahan-dahan lang guys. Tsaka pigmented Ayun hindi na nawala agad yung pinangkalat ko. So, ayan yung shade. Super dark kasi yung ano. Natanggalin ko lang yung sobra dito. Ayun sumobra na. Dahan-dahan lang kayo pag bibili kayo nito. Napadami. Loka. Dahan-dahan. Gusto ko makita yung ayun. Yun yung parang wala siyang amoy and super kapit nung yung pinaka-color, makapit siya. Anyway, ayan, nabigay na ako ng swatch, napakita ko na yung price. I-insert ko na kung paano ko naglagay ng makeup. Naputol na pala yung video, pero nakadalawang patong na ako ng highlight ng unicorn ko. Naglagay na rin ako dito, tapos dito din sa Cupid's bow.
inulit ko yung makeup ko dahil super parang ang hirap tanggalin ng itong Music Flower na rotating brow mascara. Super pigmented niya. So, and ayoko yung applicator. Gagamit ako ng sarili kong brush, yung angle brush na ganito, yung manipis. And kukuha lang ako ng product dito. Ang hirap eh. Ayan o, super pigmented siya. Yung mismong brush nung mascara is mahirap i-apply. So, gagamit tayo sarili natin. Okay guys, dito sa brow mascara, since kakalagay ko lang, ito yung natural light. Try nating i-smudge. Kita nyo naman na malinis ang aking finger. So, smudge natin. Yes, nagka-transfer siya. Pero, minimal lang. Konti lang. Pero nandyan pa din siya dahil super pigmented. Hi guys! Update lang tayo dito sa ating eyebrow. 7:38 PM and still intact pa rin. Hi guys! Update lang tayo sa eyebrows natin kasi total kapag nag-oil kasi yung mukha, malamang parte naman ng mukha yung ating eyebrows and it's already 10 o'clock PM. Try natin mag-smudge. Still, there were transfers. Nagka-transfer pa din siya. Basta pag nagganon, merong transfer. Pero, wait lang. Paano kung, for example, itong thumb. Yung thumb ko, malinis naman yan. Paano kung ganun lang? Yung nadikit lang. Meron talaga. Nagka-transfer talaga siya. Pero since makapal yung consistency ng product, super thick at sobrang pigmented, kaya siguro hindi. Kahit kunyari kung gumanon ka or something na maladali yung eyebrows, hindi siya agad-agad mauubos. So, ayun. 10 o'clock PM na. Balik na lang ako maya-maya. Hi guys! It's already 2:16 AM na ng umaga. Kaya medyo husky na yung voice ko. 11 hours and 15 minutes na ata yung nagdaan for testing this product. Yung Brow Cara, yung ng Music Flower, yung rotating comb nila. And so far, nandyan pa rin naman sila. Solid pa din sila. Yung eyebrows ko. Gusto ko yung shade. Bagay siya. Pero ayoko yung applicator. Ang hirap niya. Akala ko makakapag-mimic tayo ng hairs dahil marami yung comb. Initially, nung nakita ko tong product na to, akala ko umiikot yung comb.
Tataka ko tuloy. Tapos mabili. Kaya ako napabili. Yung pala, stay put lang yung comb. Ang rotating is ito, yung nasa ilalim. Yung packaging is okay lang. Maganda naman. Except talaga dun sa dito, yung nasa ibabaw. Ayoko talaga nung nasa ibabaw. Hindi ko gusto. No. Kaya ang mas okay kung, dahil gusto ko yung mismong, yung product mismo sa loob. Ang gagawin ko is gagamit na lang ako ng brush. And actually, super konti lang gagamitin mo dun sa product. Kukuha ka lang, super konti, tapos lalagay mo sa brush. Tapos, kaya niya na yung isang buong kilay mo. Kasi super pigmented talaga siya. Konti lang talaga ang magagamit mo. And kahit nagta-transfer siya, hindi siya nauubos. Yun yung natuwa ako doon, part na yun. Is it worth the price? Siguro pwede na. Mura yung 200 pesos And hindi siya ganong shiny na at the end of the day, minsan kasi ito, nag-oil din sa akin. Kaya nabubura yung yung current na ginagamit kong pang eyebrow, which is yung sa The Body Shop, yung this define something. Yun. Basta nakikita nyo naman yun parati sa mga videos ko, if ever. Sa tingin ko, hindi nyo na kailangan mag-retouch pa, if ever. Siguro in the middle of the day, di na. Kasi super pigmented niya. Pag makapal kahit nga hindi makapalin, nandito pa rin siya, girl. And yung consistency niya is parang creamy papunta na sa gel type. Hindi yung gel na shiny Yung consistency lang yung tinutukoy ko sa pagka-gel type. Ganun. Super thick. Texture is smooth naman. Hindi siya yung may mga clumps. Hindi siya nagaganon. Wala siyang scent and hindi siya mabigat dito sa eyebrows ko. So, ayun lang. Kayo, kung gusto niyong mag-try ng ganito, tapos naghahanap kayo ng mura, pwede niyong puntahan yun, yung binilan ko sa Shopee. Yung Hot Finds Manila yata yun. Check niya na lang. Doon sa unang part ng video na to. So, ayun lang guys. If ever may gusto kayong product na ipa-review, please comment down below. Also, check my social media accounts na nandun sa description box below. And if you like this video, please hit the like button and please subscribe to my channel. So, see you in my next video.